Hello mga sir, welcome back to ELectrolex Lab. Ang i-share ko ngayon itong tanggap natin na Konzert 32-inch LED TV. Yung reklamo ng customer natin ay bigla na lang nag white screen. So nang binuksan ko, nakita ko mga bloated capacitor, pero hindi dyan ang problema. Problema natin ay nasa screen. Kung makikita nyo, sa ngayon, naka white screen lang siya. Pasensya na sa ingay sa kabila ha. Nagbibidyo okay sila. Birthday daw eh. So hayaan natin. Masaya sila eh. At dapat gabi ko ginawa tong trabaho, kaso medyo nangayayat na tayo sa kaka-overtime. So ngayong araw natin i-solve to. So nag-voltage check ako. Ito yung output. Nakapag-check na ako. Okay lahat ng voltahe maliban sa HVADD. Ang AVDD natin 14, HVADD natin 861. So dapat yung HAVDD natin ay kalahati ng AVDD natin. So yung BCOM tama, HAVDD wala. So pati gamma voltage natin bagsak kasi bumagsak din yung HAVDD natin. Take note ha, pag bumagsak yung HAVDD, white screen din kasi yung gamma supply sa gamma IC galing sa AVDD, pero yung sa mismong papunta na sa screen, sa output, ito yung papunta na sa output, ito yung mga capacitor nya, Bref L, Bref high. So dapat ang voltahe dyan, kung ang HAVDD natin, yung VDD natin nasa 14 plus, pababa yung voltahe dyan, 14, 12, 11 hanggang pababa hanggang sa Bref low. Ngayon yung ano natin, yung problema HAVDD. So nakapagsabi na ako sa customer na bibilhan ng gamma IC, RM5101. Sorry, hindi tayo makapag-afford na magandang cellphone eh. At saka hindi rin ako mahilig na sa cellphone. So yung ano na yan, RM5101. So may nakita na akong replacement. In case hindi nyo lang din alam, yung AS15 ay pwedeng i-replace sa RM5101. So nag-check na ako ng ano. So sabi nila lahat nakukuha sa tiyaga, so pinagtiyagaan natin. So sa kakalungkat ko, ito yung supply na ano natin, supply na hindi makita. Okay, ito yung supply na AVDD natin. Tapos dapat hahatiin ng transistor na to. So magkakaroon siya ng control sa current.
para hindi ma-overload yung AS1 AS15 natin o RM5101. So meron yung iba, pag na white screen nagpapalit ng IC, pag nagpalit ng IC white screen pa din. So ibig sabihin hindi doon ang problema. So katulad nito, ang problema nito nakutkot ko na, sinishare ko na lang sa inyo. Ang problema nito ay itong SMD capacitor na to. So i-replace na lang natin to para mapakita ko sa inyo na cause and effect. Syempre yung supply nito, tingnan nyo, silaw 1.2 volts lang papunta yun sa BREF. So yung mga output nyan, sabihin natin 1.8, 1.5, dapat nasa 10 volts plus, 14, 11 pababa, ganon. So i-replace natin para makita nyo. So ito mga sir, ito yung salarin. Set natin. Ang hirap, ang liit mo. Charge natin siya para malaman. Hirap niya i-charge. Nabibitawan. Ayan, nag-error yung tester natin kasi nga sira siya. Balik na rin natin. Nag-error talaga siya. So palitan natin, bunot lang tayo. Marami tayong board. So hanap tayo na kamatch. Mas madali siguro pag hinugot natin to sa board tsaka test. Ito 10 UF, pwede na to. So replace natin. Replace ko pala. Ayan sir, na-replace ko na yung capacitor. Yan pala yung model number ng panel para aware kayo sa top board, sa scaler na aayusin nyo. Kung kapareho nito yung naayos nyo at the same symptoms, maayos nyo kagad. So na-replace ko na. Switch on natin. Pakita powered ba yung voltage check. Sige, pakita natin, pero pakita ko masaya na okay na. Yan mga sir, may no signal sign na tayo nakita. Konzert. So success na. Pakita ko sa inyo yung voltahe na dapat doon. Okay, nakaset sa capacitor. Ano na ba?
degrees. Okay, auto. Okay. So, ayan. 12, 14, yung HAVDD natin 6.45. So, okay na yan. Yan siguro yung ano niya, 14, 6. So, yung gamma natin, ingat-ingat sa pag-test. 12, 11, 10. Gaya nga nasabi ko, pababa yung voltahe. Bref high, Bref low. So, nahati sa dalawa. So, ito guys, okay na. Sana may nakuha kayong idea ngayong sa tutorial natin. Actually, hindi ito so mga bloated capacitor na lang para sa power supply yung papalitan ko para matapos na may balik na natin sa customer. Okay guys, thank you for watching. Sa gusto mo subscribe, please subscribe and support naman para ganahan naman tayo patuloy sa mga tips natin, bigay ng mga tips. Like and subscribe naman. Thank you.